If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Bago tayo magsimula, bigyan mo ako ng pabor na i-like, magkomento, ibahagi at mag-subscribe sa channel at pakipindot na rin ang bell button para sa bagong kaganapan. Ito si Merasol, si Bayan Cacho. Mga ulo ng balita. Ulat panahon. Ang southwest monsoon ay naka-apekto sa Luzon at kanlurang bahagi ng Visayas. Lokal na balita. Rally para sa nawalang labor organizer. Matagumpay at mapayapang Guapa Davaoeña Fun Run. NBI nabigo sa pagdakip kay Kibuloy. Ban Toxics humiling na aksyon sa produksyon ng plastik. Pambansang balita. Marcos binatikos ang China sa paggalaw ng Air Force sa Scarborough Shoal. Media hindi banned sa pagpasok sa sports center. Balita sa ibayong dagat. Zelensky kumpirmado ang Ukrainian troops sa loob ng Russian territory. Mga lungsod na masyadong mainit para sa Olympics sa 2050. Balitang aliwan. Tom Cruise gumawa ng matinding stunt sa closing ceremony ng Paris Olympics. Disney nagpakita ng mga upcoming titles sa D23. Sports na balita. US nag-apila sa desisyon sa medalya ni Jordan Chiles. US at China pantay sa pinakamaraming gold medals. Tampok na mga balita. Pinakamataas na universidad sa Pilipinas. Pinakamataas na universidad sa UK. Trivia tungkol sa durian. Ulat panahon. Ang natitirang bahagi ng bansa ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may ilang lugar na magkakaroon ng mga pag-ulan o thunderstorms. Maaaring magkaroon ng localized na thunderstorms na posibleng magdulot ng flash floods o landslides kung magiging malubha ang kondisyon. Lokal na balita. Rally para sa nawalang labor organizer. Noong August 10, 2024, nagdaos ng rally ang mga grupong progresibo tulad ng Kilusang Mayo 1, Southern Mindanao Region, KMU,
SMR at Bayan Muna Party List sa Davao City. Ito ay para ipaliwanag ang ika-4 na buwan mula nang mawala si William Lariusa, isang labor organizer sa Quezon, Bukidnon. Ayon sa KMU, SMR, ang Armed Forces of the Philippines, AFP, 40th Infantry Battalion, ang may kasalanan sa kanyang pagdukot. Ngunit ito ay tinatanggihan ng AFP. Ang rally ay layong tutulan ang pang-aabuso sa pilitang pagkawala at kakulangan ng balita tungkol sa kaso ni Lariusa. Itinampok din ng grupo ang mga isyu ng red tagging at union busting sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Matanggumpay at mapayapang Guapa Davaoeña Fan Run. Ang Guapa Davaoeña Fan Run noong August 9, 2024 ay natapos ng matagumpay na walang insidente ayon sa Davao City Police Office, DCPO. Ang event, bahagi ng Ironman 70.3 para sa 39 Kadayawan Festival, ay dinagsa ng halos 3,000 kalahok at sinusuportahan ng 1,629 tauhan mula sa ibang ahensya ng gobyerno. Ang 30 taong gulang na runner na si Barbie na biker mula sa Tagum ay nakakuha ng pansin dahil sa pagtatapos ng una habang nakasuot ng gown. Layunin ng fun run na ipromote ang karapatan ng kababaihan at pagiging eksklusibo. Ang Davao City ay naglalayo ng zero untoward incidents para sa festival para sa kaligtasan. NBI nabigo sa pagdakip kay Kibuloy. Noong August 9, 2024, nabigo ang National Bureau of Investigation, NBI, na mahuli si Apollo C. Kibuloy at ang kanyang mga kasamahan sa isang pagsalakay sa Kingdom of Jesus Christ, KOGC, sa Davao City. Ang pagsalakay ay hindi umabot sa kalahati ng 50,000 square meter na lugar kahit na maayos ang operasyon. Hindi natagpuan sina Kibuloy at ang kaniyang mga kasamahan. Ipinaliwanag ni NBI Southern Mindanao Regional Office Director Arcilito Albao na ang pagsalakay ay may kinalaman sa mga kaso ng human trafficking laban kay Kibuloy at mga kasamahan nito noong Abril. Nakaharap ang NBI ng mga alipusta mula sa mga taga-suporta ni Kibuloy sa na pumoprotekta sa kanya mula sa mga otoridad. Ban Tuxex humiling na aksyon sa produksyon ng plastik. Binibigyang diin ng grupong Ban Toxics ang pinsalang dulot ng walang limitasyong produksyon ng plastik, pagbabago sa paggamit ng lupa at malakihang pagmimina pagkatapos ng bagyong Karina. Sinasabi nilang 99% ng plastic ay mula sa fossil fuels na nagpapalala sa global na crisis sa klima. Ang Pilipinas, na isa sa mga pangunahing importer ng plastic, ay nahaharap sa problema sa pamamahala ng basura, na 9% lamang ng plastic ang na-recycle at may malaki ang leakage sa kapaligiran. Ikinukwestiyon ng Ban Toxics ang kakulangan ng bisa ng Extended Producer Responsibility, EPR, law at nagbabala laban sa paggamit ng
incineration para sa plastic waste na nagmumungkahi ng mga aksyon sa klima na batay sa agham at nakatuon sa karapatan. Pambansang balita. Marcos, binatikos ang China sa paggalaw ng Air Force sa Scarborough Shoal. Kinundina ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga aksyon ng People's Liberation Army Air Force o FLAF sa Scarborough Shoal na nagdulot ng panganib sa isang Philippine Air Force PAF plane. Pinuna ni Marcos ang hindi makatwiran, illegal at walang ingat na pag-uugali ng China, lalo na't ang PAF ay nagsasagawa ng rutinaryong maritime patrol sa himpapawid ng Pilipinas. Ang insidente noong August 8, 2024 ay kinasasangkutan ng FLAF aircraft na nagsagawa ng mapanganib na maneuvers at nagbuhos ng flares malapit sa PAF plane. Sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na ang mga aksyon ng China ay nagdulot ng panganib at lumabag sa international na batas sa aviation. Nagpatuloy ang AFP sa kanilang operasyon sa lugar. Media, hindi banned sa pagpasok sa sports center. Noong Agosto 11, 2024, ang photojournalist ng Sunstar Cebu na si Amper Campania ay hindi pinayagang pumasok sa Cebu City Sports Center, CCSC, habang kinukunan ang mga paghahanda para sa Pasigarbo sa Sugbo event. Isang security guard ang nagsabi na may verbal na direktiba na nagbabawal sa media. Ngunit nilinaw ng mga opisyal ng lungsod na walang ganitong polisiya. Kumpirmado ni na Acting Mayor Raymond Alvin Garcia at CCSC Manager Joveto Taburada na pinapayagan ang mga media access at humingi ng tawad para sa kalituhan. Ang CCSC na kamakailan ay na-reopen pagkatapos ng renovations ay nagkaroon pa ng karagdagang repairs na nagdudulot ng debate tungkol sa pangangailangan ng karagdagang trabaho. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa malinaw na komunikasyon tungkol sa mga polisiya sa pag-akses sa mga pampublikong pasilidad. Balita sa ibayong dagat. Zelensky, kumpirmado ang Ukrainian troops sa loob ng Russian territory. Kumpirmado ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na ang mga Ukrainian troops ay nag-ooperate sa loob ng Russia, particular sa Kursk region, na nagpapakita ng malaking pagtaas ng tensyon sa Lebanon. Ang biglaang pagsalakay na ito ay nagdulot ng kahihiyan sa Moscow. Pinuri ni Zelensky ang mga puwersa ng Ukraine sa pagpapalawak ng digmaan sa loob ng teritoryo ng Russia bilang tugon sa paulit-ulit na pag-atake ng Russia sa Ukraine. Sabay nito, inulat ng Russia ang pagpapalakas sa mga
drone at missile attacks mula sa Ukraine. Ang operasyon sa Kursk ay nagdala sa mga Ukrainian troops ng hanggang 30 kilometers sa loob ng teritoryo ng Russia na nagresulta sa malawakang paglikas at tumaas na tensyon. Mga lungsod na masyadong mainit para sa Olympics 2050. Ang Paris Olympics na nagsimula sa ulan at matinding init ay nagpapakita ng tumataas na issue ng heat stress para sa mga atleta at manonood dahil sa pagtaas ng temperatura mula sa pagbabago ng klima. Ayon sa CNN analysis, sa 2050, maraming lungsod ang maaaring lumampas sa ligtas na limitasyon ng init para sa pag-host ng Summer Games. Ang mga lungsod sa silangang bahagi ng US, mga bahagi ng China at Timog Silangang Asya ay malamang na makaranas ng mapanganib na antas ng init. Ang pag-adjust ng timing ng Olympics o pagpili ng malamig, mataas na lugar ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib. Para sa 2036 Games, may mga lungsod tulad ng Ahmedabad, Doha at Santiago na naglalayon, ngunit karamihan ay haharap sa mga hamon ng init na nangangailangan ng posibleng pagbabago sa schedule o venue. Balitang aliwan, Tom Cruise gumawa ng matinding stunt sa closing ceremony ng Paris Olympics. Sa closing ceremony ng Paris Olympics, nagbigay si Tom Cruise ng dramatic Hollywood style na pamamaalam. Ang bituin ng Mission Impossible ay gumawa ng stunt jump mula sa bubong ng Stade de France, bumaba sa isang cable at nakisalamuha sa mga atleta, kumuha ng selfies at tumanggap ng masigasig na yakap. Para sa hand-off sa Los Angeles 2028, ikinabit ni Cruise ang Olympic flag sa isang motorsiklo at sumakay sa loob ng stadium sa isang pre-taped na segment. Siya ay nakita na sumakay sa Paris at umabot sa Hollywood sign, kung saan ang Olympic rings ay pumalit sa O's. Kilala sa kaniyang stunt work, niyakap ni Cruise ang thrill ng paggawa ng daring feats. Disney nagpakita ng mga upcoming titles sa D23. Sa D23, Disney Entertainment Showcase. Ipinakita ng Disney ang mga upcoming projects nito. Si Dwayne Johnson ay may tease ng Moana 2 na ilalabas sa November 27. Si Jamie Lee Curtis at Lindsay Lohan ay may anunsyo ng Freaker Friday. At si Barry Jenkins ay nagpakita ng live-action prequel na Mufasa, The Lion King, na may musika mula kay Lin-Manuel Miranda. Si James Cameron ay nagbigay ng updates sa Avatar, Fire and Ash, habang ang Pixar ay nag-anunsyo ng Incredible 3, Toy Story 5,
at mga bagong orihinal na pelikula tulad ng Elio at Hoppers. Ipinakita din ng Marvel ang Captain America, Brave New World at Agatha All Along, at ang Lucasfilm ay nagpakita ng Skeleton Crew, Andor Season 2 at The Mandalorian and Grogu. Sports na balita. US nag-apila sa desisyon sa medalya ni Jordan Chiles. Inanunsyo ng IOC na ang bronze medal na si Jordan Chiles sa floor exercise mula sa Paris Games ay ibinibigay kay Ana Barboso ng Romanian dahil sa huling apila ng US. Ang USA Gymnastics ay nagtutol na magpakita ng bagong video evidence na nagpapakita na ang kanilang apila ay nasa oras. Ang FIG ay ibabalik ang orihinal na score ni Chiles na 13.666 na nag-aangat kay Barboso sa pangatlong pwesto na may 13.700. Ang USOPC ay plano ring mag-apila na nagsasaad ng mga pagkakamali sa scoring at proseso ng apila. US at China pantay sa pinakamaraming gold medals. Sa huling araw ng 2024 Summer Olympics, ang Team USA at China ay parehong nakakuha ng 40 gold medals na nagtatali para sa pinakamaraming gintong medalya. Bagaman ang kabuuang medalya ng Team USA ay 126 na mas mataas kaysa sa China na may 91. Ang bilang ng gintong medalya ay halos magkapareho. Ang Team USA ay nakakuha ng panalo sa women's basketball gold medal game laban sa France at si Jennifer Valiente ay nakakuha ng gold sa women's omnium cycling na nag-ambag sa kanilang 39 na gold medals bago ang huling kaganapan. Ang China ay nakakuha ng huling gold medal sa women's weightlifting na nagdala ng kanila ng 40 na gold medals. Ang Team USA ay malakas na performance na nalampasan ang kanilang nakaraang kabuuang medalya na 113 mula sa Tokyo Games. Tampok na mga balita. Pinakamataas na universidad sa Pilipinas. Ang University of the Philippines, UP Diliman, ay madalas na itinuturing na pinakamataas na universidad sa Pilipinas. Kilala ito sa mataas na kalidad ng edukasyon, output ng pananaliksik, at kontribusyon sa Pilipina at pambansang pag-unlad. Palaging nangunguna ito sa mga ranking ng universidad sa bansa, at Ateneo de Manila University at De La Salle University ay mga kilalang universidad din at prominente sa mataas na edukasyon. Pinakamataas na universidad sa UK.
Ang University of Oxford ay karaniwang itinuturing na pinakamataas na universidad sa UK. Kilala ito sa pandaigdigang kahusayan sa akademya, kasaysayan at output ng pananaliksik at madalas na nangunguna sa international na mga ranking ng universidad. Ang University of Cambridge ay mataas ding kinikilala at madalas na nagtutunggali sa Oxford. Parehong kilala ang mga universidad na ito para sa kanilang mahigpit na programa at makabuluhang kontribusyon sa edukasyon at pananaliksik. Trivia tungkol sa durian. Ang durian na tinatawag na hari ng prutas ay popular sa Pilipinas, lalo na sa Mindanao. Ang matinding amoy nito ay maaaring magdulot ng pagkakaiba ng opinyon. Ngunit ang creamy, custard-like na laman ay mahal ng marami. Ang Davao City ay may taunang Durian Festival upang ipagdiriwang ang natatanging prutas na ito at ang kahalagahan nito sa lokal na kultura. Yan ang ating balita para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-komento at mag-subscribe at pindutin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. At hanggang sa muli, ito si Marisol Sibayan Catso. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.